Bakal kuha balo kaya ng eskwela ngayon ni Papa. Ini mupin. Ang gana ngayon ni paman yung si Kenny, bobo ko pa rin. Ito. Ayan, kang Sasaki-sang yan, yung Kuringgo nga yan. And bye-bye, Sasaki-sang. Bye-bye, Minakang. What's up, Bap? Welcome back kay Kakatamon channel na. So ito, Bap, ngayon ng Aldo. Last day ta na pamaglakad Kenny. Papunta ako ngayon ni Kenny Minakang. Minakang wapen ng eskwela mina, Bap. Ito. Time check 6:10 AM. Makuna kami po tang 8:30 na. Mag-upload ko mo Kenny kasi sasapak na yung kana akong kay Bap. Memory Kenny cellphone niya, Bap. Potay ako na video joining kay. Yung pamagloko mi, di ba? Na paano, sir? Hindi ako magpadyak eh. Bakit? Ah, yung pantalon mo. Oo. Sabi na eh. Ang pangit yung pantalon mo kasi. Pag ganyan-ganyan ka muna mo. Huwag ka magpantalon. May balat ba? Pebya sa magbike ka. Yarnel sang.